Angkol! Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa ko, Kol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome, Kabisyo. Kasama mo, Manggas, para sa Sino? Ako. Nagkaroon ng abirya di umano sa resulta ng Physician Licensure Exam na lumabas noong nakaraang buwan, March 2026. Ang top 1 kasi walang pangalan, nakalabel lamang na name withheld. Meron din namang ibang examinees na nakalagay ay name withheld. Ano nga ba ang ibig sabihin nito ayon sa PRC? Ano? Professional Regulation Commission. What's that? Ibig sabihin, meron pang binibiripika o may pending na review o investigasyon o may kailangang i-double check sa mga dokumento o exam papers. Kung kaya't, name withheld lamang ang nakalagay sa top 1. Subalit, inilabas na ng PRC ang pangalan ng top 1. Walang iba. Ako ba yan? Hindi ikaw, kundi si Dr. Erwin Ken Angkwal Parcaso mula sa Lyceum Northwestern University ng Dagupan City. Hi, Insan. Naunahan ako! Congratulations sa iyo, Doc. Ayon pa sa PRC, hindi naman ibig sabihin na may cheating incident o clerical error o simpleng verifikasyon lang. Kung kaya't in-update na nila ang listahan. Congratulations once again sa top 1, Dr. Erwin Parcaso. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan, Insan? Basic! Insan, para kang insan. Hi, Kaz! Mikos. Kaz! Kunaunahan ako, pero ako ang nag-tutor dyan. Ako nag-tutor dyan kay Dr. Erwin. Sasabi talaga sa Sabi amin ko ng na siya. Insan ko. Na. Kaz! Kaz, sige na nga. Kas. Hi, Kaz! Oh, Kas. Kasin! Kaya nga. Congratulations. Congratulations! Grabe. So proud naman, nakaka-proud. From... I'm proud of you. I'm proud you. Ha? Kala ko, pinsan, bakit boss? Doktor yan eh. Mga taga Lyceum Northwestern University, Dagupan City. Dagupan. Mabuhay kayo. Mabuhay. Congrats sa school. Siyempre, Friday ng school yan eh. Fried. Friday ng school yan. Proud sila. Fried na fried. Tsaka hindi madali maging doktor, ha? Grabe. Congrats. Pero basic lang yun, tinuro ko nga. Ako kaya ko man-doktor. Ano ba, iba yung dinodoktor mo eh. Kaya kong man-doktor. Ayan. Kaya ni Tita Max maging fake doktor. Kumembot ng ganito. Ang galing niyan, Showtime Girls. Ay, Showtime Babes ba ang pangalan nila? Ay, Galing babes. gumiling eh. Basic. Galing gumiling nung dancer. Taga. Nahulog yung 1 to 8 MB na utak ko, guys. Pensium 2. Pinchum. Hoy, pinchum 1 to. Excuse me. Mga Number celeron pa yan. Ang galing gumiling nung dancer. Inulit talaga. Ganun kasi yung Yung pinchum 1. doktor. Okay. May dalang stethoscope eh.
Yung doktor. Yung dancer. Ah, ang galing ng ganda ng leggings niya. Hapit na hapit. Nung dancer? Yung doktor. Ano eh, may operasyon siya today eh. Yung doktor? Yung yung dancer. Hala. May split. Spaghetti pababa. May split. May split. Unahin muna natin yung Unahin yung mo. dancer. Yung doktor. Ay, wow. Ang galing niyang surgeon. Yung doktor? Yung dancer. Ano yung ganyan mo kanina? Maniwala na sana ako, guys. Hindi nyo naman nakikita yung ginagawa. Spaghetti pababa. Pababa na pababa. Nag-spaghetti pababa eh. Yung dancer? Yung doktor. Kasi Christmas party nila. Ng dancer. Nung doktor. Di nabunot siya sa rapol. Yung doktor? Yung dancer. Nag-intermission number. Yung dancer? Yung doktor. Talented. Diba? Ang dami niyang specialty. Ano to, ulam? Yung doktor? Ha? Yung doktor? Yung dancer. Daming babae. Ayan na. Sinasabi ko. Ayan na. Yung dancer? Yung doktor! Kumembot ng ganito. Ayan ang sinayaw nila sa TikTok. Nung dancer? Yung doktor! Ay, Nag-tumbling pa eh. Yung dancer? Yung doktor! Aray mo! Aray mo! Pakak? Nag-tiktok! Yung dancer! Yung doktor! Diba may mga yun? May doktor ako ngayon. Halaka! Yung mga ganun. Hindi po, ate. Alin ba yun? Joke lang po. Ay! Sabi ng doktor. Sabi nung dancer. Nagjo-joke din pala yan sila. Yung Joker? Nalito yung pinchuman, guys. Windows 98. Kung gusto nyo ma-wrap out, mamaya comment nyo lang kay Uncle Dagol or Tita Max, Oo, Tanya, hanapin nyo sa Chinita. Facebook. Babalikan natin yan hanggang 9 pa tayo dito Correct. lang. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Love Radio. Basic!